nararanas ng pananakit ng dibdib ang 48 anyos na si Andrea Orbon ng San Vicente Sur, Iriga City. Kaya naman nang mabalitaan na may libreng serbisyo medikal sa Iriga City Sports Complex, agad siyang tumungo rito kasama ang anak na si Karen. Ma-screen nga ni po, tapos mapakuha sa, so blood, dugo. Ano po? Ababa yung dugo ko, pigsalinan na ako. Yang uwan, minsan magkukulog dito. Tumungo rin sa sports center ang 6 na buwang buntis na si Joanna Kim Absalon ng San Antonio, Iriga. Para po magpa-check up daw po. Inanuan lang ako ni ate na libreng check up daw sa buntis, ultrasound. Ang libreng serbisyo medikal na ito ay hatid ng Bayanihan on Wheels o ang Healthy Pinas Mobile Clinic na proyekto ni Senator Risa Hontiveros. Katuwang niya rito ang Ako Bicol Party List. 400 indigent patients ang target ng mobile clinic sa Iriga. Mayroong high-quality diagnostic services tulad ng chest x-ray, complete blood count test, electrocardiogram test o ECG, at ultrasound. Mayroong ding diagnostic and medical consultation services. Patak-patak po yan ng lahat ng mga local stakeholders. So dala po namin yung mobile clinic na unang ibinigay ng isang private foundation, and then ORIG nga na partner on the ground simula pa sa Central Luzon, yung BBIF. And then sa bawat barangay na binibisita namin, maraming salamat po at imbitasyon sa lahat pa pong nakikinig at nanonood, mga local stakeholders on the ground, pinagtutulong-tulungan po namin yung mga kailangan para i-operate yung mobile clinic at i-extend po yung mga serbisyong ito ng libre sa ating pong mga kababayan. Ang Iriga City ang pinakaunang lugar na napuntahan ng mobile clinic sa probinsya ng Camarines Sur. Kaya naman malaki ang pasasalamat ng pamahalaang panlungsod ng Iriga sa pangunguna ni Mayor Madel Alfelor. So we are very privileged po as sa Irigenyo and sa City Health Office din through our beloved Mayor na binigyan po tayo ng chance ng Ako Bicol and ni Senator Hontiveros na dito po yung pinili nila to render medical services. Very lucky po tayo and mga Irigenyos na nakakuha po tayo ng medical services. Sa atin po, lahat ng mga kapitan dito, mga department heads, salamat din po ng inyong pagtulong. So uli, Senator, wini-welcome ka po namin dito sa Iriga City. So, ang aking ate, si Mayor Madel, actually po, Senator, before siya umalis, siya mismo yung nag-asikaso ng lahat ng delegation. Ayon sa senador, sa loob lamang ng 2 buwan, mahigit 5,000 individual na ang nabigyan ng libreng serbisyo ng mobile clinic. Salamat kung ganito, iguwa na munya na. Gawa, pre. Salamat nga ito, may iguang ganyan ng gawa. Nakatipid ba po kami? Oo, nakatipid. Salamat po kay Senator Risa Hontiveros sa sa binigay niyang ganito po na sa amin sa mga buntis. Isulong ang kalusugang pangkalahatan para sa lahat ng Pilipino na hindi na maiwan sa sana all, yung kasabihan natin mga Pilipino ngayon, kundi dapat all. Na dapat all makapagaling sa COVID at iba nating mga health issues at dapat all makaahon ang kabuhayan mula sa resesyon. May libreng gamot din na ipinamimigay ang Ako Bicol Party List. Patuloy na mag-iikot pa sa rehiyon ang Healthy Pinas Mobile Clinic.